mensahe sa ating mga kababayan sa aking pag-ikot. Yan nga po pala ang ating consul ng ako na-ikot, so dami ko na namin sa ating mga kababayan. Is dapat bati-bati, hindi hati-hati. General Consul po dito sa Italia. Yan po. So yun yung messages ko palagi. Consistent tayo dyan. Christmas party ng OFW Nervesa. Ano yung OFW Nervesa? Milan hosts the biggest number of Filipinos in any city in the European Union. Oh, very cool. Dito po yan sa Milan. And your consulate looks after the interest, not just of the 80,000 yan po ang OFW Nervesa. Yan po ang Christmas party ngayon. Hindi pa lang po nag-umpisa. But unfortunately, I shared the observation ng ating honorary consul sa Venice, who told me, maaring marami yung Pilipino, but you are silent and invisible. Hindi tayo natipid, diba? Kasi we tend to be keeping to ourselves. Kakanya-kanya tayo, dami natin organisasyon, pero sabog pa rin tayo. So, yung ginagawa natin since yung isa sa mga programs ko is to really exert efforts to unite the community. Diba? To unite bilang mga Pilipino. Diba? I know we have different regional, political, religious, and personal differences. But above all those, diba? We are not Kapampangan, Ilocanos, Batanggenos, Bisaya. We're not Catholics, Protestants, or Muslims. We're not yellow, pink, red, or green. We're all Filipino, diba? So doon ko tina-target yung message, diba? We have to rise above those differences and unite as one people, diba? So sabi nga, napakarami natin dito sa Italia, dito sa Milan. But asa tayo ngayon? As a community. When I first arrived, sabi ko, I want a consulate that's responsive to the needs of our kababayan. And as Consul General, sabi ko, ayoko, nandito na ako sa office. Kailangan ko lumabas, kausapin yung ating mga kababayan para maramdaman ko kung ano yung nasa puso nila, isipan, diba? Because we don't know how you feel unless we really engage. Kaya nakikita niyo po, umiikot talaga ako. So yung mga weekends ko halos binibigay ko sa community. Dahil my family is based in New York. So ako lang mag-isa. So sinasamantala ko yun para makausap yung ating mga kababayan. Not just in person but also online, sa Facebook. We engage. And dahil sa engagement na yan, nalaman natin yung problema. Makunang problema ang sinabi sa akin, Conjen, yung makasama mo dyan sa consulate, mga suplado, mga bastos, sungin. So of course, diba, that's coming from you. And we could not blame you if it felt like that. Diba? But it's a sentiment that's been said to me so many times over. So may problema nga, diba? But when I ask our people, kailan mo kayo huli pumunta ng konsulado? 10 years ago, 5 years ago, 3 years ago. So medyo unfair rin yung assessment. But I tell my colleagues, you know, tayo mga lingkod bayan, we work for government. And whether you like it or not, our people would tend to look at government as always falling short. Diba? Wala kami tamang ginagawa. Ako bilang isang journalist, I was a journalist for almost 20 years before I joined government. Isa ako sa mga bumabatikos. Aktivista rin ako nung nasa college. Isa ako sa mga bumabatikos. But when I joined government, that's when I realized DFA, for instance, is doing a lot for our people, but hindi namin ako-communicate. Right? So bilang isang journalist, yung trabaho ko is to make sure we get to communicate what we're doing with you. So sabi nga, we need to be responsive. So based on the inputs, mga sinabi nyo sa amin na problema, nag-usap-usap kami sa konsulado. Sabi ko, eto yung perception sa atin, medyo negative. We have to change that perception. We have to make sure our people would feel our presence. Bakit nandito po ang konsulado? Bakit nagbukas tayo dito? Bakit
Bakit? It's because of you. Diba? Dahil dumarami ang Pilipino dito na nangangailangan ng consular services and other assistance. So unang ginawa natin, sabi ko, bakit hanggang 1:30 lang tayo? Diba? Makita niyo yan, after COVID, for a few more months, 1:30 lang kami. Sabi ko, unfair po yan sa ating kababayan. Diba? Yung hours that we're supposed to devote to them, we cut it by a few hours. So first order of the day, go back to 9 to 5. So, sinimulan namin yan. And sabi ko, if you look at the composition of our kababayan, most of them work in the domestic sector, the service sector. Monday to Saturday yan. Diba? Gabi na pag lumalabas. Pag pumunta sa atin para mag-renew ng passport, pumunta sa atin para mag-SPA, SSS, OWA, pag-ibig, they have to ask for a day off. Makakaltasan sila. So pwede ba magbukas tayo ng linggo kahit once a month? Basic sa feedback niya. So, pumayag yung aking mga kasamahan. So ngayon, bukas kami. Nandun sila ngayon. Nandun ako kanina. So starting January this year, every month, bukas kami ng isang Sunday. And we have served more than 6,000 kababayan because of that Sunday service. Pagawa natin yan kasi may inputs kayo sa amin. Diba? Dahil nag-uusap tayo. And that's what I wanted. Dapat bukas yung linya natin sa isa't isa. Isa sa mga sinabi ko nung pagdating ko, ayokong may middleman. Lahat ng kababayan pwedeng dumiretso sa akin. Hindi na kayo dadaan kay leader, di ba? Lahat kayo pwedeng dumiretso. Kaya nga sa Facebook account ko, yan po natin dinner Consolate nakakausap sa ko Milan. sila. Diba si President po, nag-message sa akin. Usap ko. Yun yung isang paraan kasi kung wala tayong direct communication, we would not be able to understand their concerns. So yung mga ginawa natin the past year, yung pag-reach out, somehow naging successful because na-feel ko yung trust and confidence na bumalik sa amin. To the point that yung mga kababayan na mismo yung nagbibigay ng information sa amin na siguro kung hindi kami nag-engage, hindi namin malalaman. Problema sa droga, problema about domestic abuse, problema sa mga kabataan na nag-join ng mga gangs, mga suicides natin. Meron yung mga problema na yun na hindi of course natin i-discuss publicly. But because we think we earn back your trust and confidence, nakukuha natin yung mga problema na yan at we're able to work together to address those concerns. So, masaya akong ma-share sa inyo na yun yan, naayos natin yung services ng konsulado this year. Wala na po pila. Diba? So kahit hindi lahat kayo senior citizens, diba? Gusto kong may pabot sa inyo na kung senior citizen kayo, priority lane. Diba? Pag pumunta kayo doon, diretso lang, wala nang appointment. Kung buntis kayo, wala rin appointment. Senior citizen ako sa Santa na eh. May mga minors, diretso na pala, no? Maglalagay ka ng karato na Huwag ka kayo. Uy, matanda na. Consulate of yours to be responsive. Yung mga senior citizens pala, wala na palang pila-pila. Ayan, in-announce ng ating General Consul sa Milan. Napakabait po siya. Isa po siyang kapangpangan. Kaway muna dyan, Panjojo. Kaway ka muna dyan. Ayan ang pinagmamalaki ng Marinduque, pinakamayaman ng buwak. So, uwi lang niya, tagpatayo ng another airport. Dapat doon sa window. Smile, ba? Palagi ko po sinasabi na yung po building natin dyan, yung konsulado, pinagmamalaki ko po na atin po yan. Hindi natin inupahan yan. It belongs to the Philippine government. It belongs to the Filipino people. Philippine territory po yan on Italian soil. Kaya po yung nagbebenta sa labas, iba. Pag hinabol ng pulisyan, pag pumasok sa loob, hindi makakapasok yung pulis. Pero maiwan yung mabenta nila. Pero
Galing Yan din. yung ano natin dyan. Kaya, nung dumating ako, sabi ko, bakit napakaliit ng Philippine flag sa harap? Dapat pag may laki mo nga, di ba? Dito, akala nila third world tayo. Poor. Galing. Diba? Developing. Poor, but we're not. Diba? So, pag malaki nyo, kaya pag pumunta sa Consolate, makikita dalawang malalaking flags. Because we have to show off na hindi na tayo third world. We're one of the newly emerging middle income economies in the world. Bakit tayo nakarating dyan? Dahil na rin sa inyo. Ang 2021, alam niyo ba magkano yung pinadala niyo pa uwi? Ilan ng OFW sa Italy? $1.3 billion. Wow! Ganun lang. Parang pagaling sa inyo. From Italy alone, 1.3 billion. From the entire Filipino diaspora abroad, ito mga 35 Puta ng laki, no? Kaya pala naman ng Kaya last year, 1.3 billion. ano yung growth rate natin last year was 7.6%. That's the fastest growth rate in 40 years. So kayo mga medyo 40 years na dito, or 50, nung umalis kayo sa Pilipinas, bagsak tayo. Third world. Kaya yung mga host natin dito, sinasabi siguro kaya nandito kayo kasi walang trabaho sa Pinas, o dahil we're so poor, di ba? Totoo naman yun. In the 1980s, that was very correct. Di ba? But somehow, bakit tayo? Di ba? Bakit? So, it's imperative upon ourselves, di ba, as Filipinos, to make sure we sustain that growth. Dapat patuloy yun. So, sana, kung tayo maging talangka, di ba? We need to push the country forward. So I know we come from different political persuasions, different political colors, but at least for once, di ba? Tingnan rin natin yung role natin as citizens abroad, na kahit iba yung paniniwala natin, I'm sure we all agree that we need to push the country forward. Di ba? Ang hirap maging presidente, hindi madali. Kung dyan nga lang, hirap na ako minsan, di ba? Presidente pa. So, but we need to help the country. Bansa po yung pinag-uusapan dito. Kinausap ako ng isang ambassador natin, you know. When we express our opinion, our political position, that's okay. It's part of the democratic exercise. But we must see about that, diba? And look at the country. Ano yung may tutulong natin dito bilang mga OFWs, bilang mga dual citizens? Ano yung may tutulong natin para sa mahal natin ng bayan? Marami. Okay. You could help promote the country. Many of you work for influential Italians. We can promote the country. It's one of the top tourist destinations in the world right now. Last week, we were just voted as having the best beaches in the world. Right? So if we have more Italians going to the Philippines to see the beauty of our country, nakakatulong tayo. We create jobs. But if you have super rich employers, baka gusto mag-invest sa Pilipinas to create more jobs. So hindi lang po ako yung ambassador, hindi lang po ako conjen. Kayo rin po, diba? Mga ambassadors natin kayo. And I'm proud to say na in the 1 year that I've been here, wala akong narinig na negative about us. From the officials that I've talked to, ilan na yung mga opisyalis na nakausap ko, wala akong narinig na negative sa atin. Mataas yung tingin nila. Pero, diba? Pero, syempre, when you say Filipino, anong sinasabi nila? We work sa mabahay. So medyo yung tingin nila, hindi pa doon sa level na gusto natin, di ba? Hindi pa. Pero hindi ko sinasabi, even if most of us ay nasa domestic work, nasa service sector, ay hindi okay. Okay yan. Nasabi ko naman yung role nyo, napaka-importante. But, we have to change perceptions. Kailangan mapalitan natin yung perception nila sa atin. Diba? So, anong ginagawa ng konsulado ngayon? We've started organizing the community. 2 months ago, binuo po natin yung Filipino Chamber of Commerce. Okay? To show
na meron tayong mga kababayan, a growing number of them are businessmen and entrepreneurs. Marami po tayo na nandiyan yan. So nabuo natin yan. Pinurin natin yung grupo ng mga patronato para makausap sila at sabihin na kung naman natin tayo sumingin ng sobra taas. Oo nga naman. Mga patronato naman nga naman ang sobra. Dahil problema tayo recently. Okay, unfortunately, nadama yung konsulado dun sa problema na exaggerate yung mga kwento, fake news. So, kinausap natin sila. Sabi nga namin, maraming kababayan yung sabi na bakit napakataas yung mga singil sa mga serbisyo. And while we understand na may mga opisina kayo, may overhead kayo, administrative cost, okay lang naman yung kumita kayo. Pero huwag naman yung mapilitan mga utang yung mga tao natin, magbenta ng lupa, magsadla, diba? Kailangan tulong-tulong tayo. So, pumirma sila sa isang covenant na susunod sila sa ethical business practices. Pag kausap nila yung mga kababayan, explain nila mabuti ano yung serbisyong ibibigay nila. Diba? Dapat maintindihan nyo kung ano yan para hindi tayo nagkakaproblema. Yung presyo, kailangan pag-usapan para within range, acceptable. Binuri natin yung mga restaurants association, mga caterers at saka mga restaurants. Alam mo, dami restaurants sa bago rito na siguro many of you don't know. May isang pizza area tayo na Pilipino may-ari. May sisig pizza siya. Di ba? Doon. Pero may ikot po kasi yung mga restaurants para mag-promote. Binuurin natin yung mga travel agencies, mga tour operators, dahil alam ko nagka-problema tayo sa mga tickets. May managbayad ng ticket, pagdating sa airport, wala silang booking. So kaya in-organize rin natin yan para lahat tayo makasiguro that when you avail yourselves of services of kababayan na hindi kayo loloko, di ba? Unfortunately, meron sa atin na nakapakunti lang yan. Pero nandiyan sila. So we need to make sure na we take care of all of you. Binurin natin yung mga professionals. And ngayon, organize tayo yung mga second generation, mga kabataan. Diba? Sabi ko nga kanina, yung mga kabataan yung pag-asa natin. Mga anak nyo, mga apo nyo. Well, marami sa atin nasa domestic and service sectors. It's imperative na yung second generation umangat. We cannot be stuck dun sa sector na yun. We need to move up. Kaya we're so proud last month, the first Filipino lawyer from Milan passed the Italian bar. So I think pangatlong abogado na yan, the Filipino-Italian. I know probably of 3 Filipino-Italian doctors, maraming graduates, at sana dumami pa. Dahil we expect that the next generation, yun yung mag-occupy ng positions of influence dito. Diba? So kaya sabi ko nga, namin natin, kung magkaisa tayo, ilan ba may iikupo natin dyan sa komune, sa konseho? Pwede, diba? We have the numbers. But problema ka sabog-sabog. Diba? So kaya ngayon sinabi ko, we need to unite yung park project na kagaya ng ginagawa nyo. If they assign us one of the bigger parks, siguro kahit iba may lalabas. But we're not coming in as individual groups. We're coming in as one Filipino community. Makita nila, oy, Filipino yun, naglilinis. So positive na naman yan. Diba? So yun yung ginagawa natin. So ako, happy ako na in the past year, somehow we were able to succeed in getting the consulate closer to you again. We were able to succeed in improving our services. We were able to succeed in raising the profile of our kababayan. So ako ay hopeful na siguro pag darating yung point na makilala tayo. May isang kwento ako. Okay. Siyempre kilala niyo si Jose Rizal, di ba? Ang pag-isang bayani. Ang Milan ay isa sa mga syudad na pinuntahan niya nung bumisita siya ng Italia noong 1800s. Milan. Meron tayo nito grupo na tinatawag ng Knights of Rizal. So humingi tayo
sa community ng donations para mabuo natin yung isang bus. Hindi ko lang kung bronze yun or brass. Basta nabuo na yung ulo niya. So humingi tayo ng spot sa isang park kung saan natin pwede ilagay. Isang park na pwede natin bantayan, pwede natin i-maintain, di ba? Na yun yung makaanan sa Nervesa, baka pwede, di ba? Maganda ba dyan sa Nervesa na makapunta? Oh, baka pwede natin kausapin, doon natin ilagay. Pero, nung bumalik yung komune sa amin, inassign sa atin ang park, dog park. So medyo, siyempre, hindi katanggap-tanggap yun, di ba? Pangalawa, sige, sabi nila, lagay nyo na lang sa harapan ng Consolate.